Isa ka rin ba sa ginagamit ang CIMB Bank para makapag-convert ng GCredit into cash? If yes, at hindi ka na makapag-cash in or wala na sa option ng app yung cash in transaction nila, ito ay dahil effective August 20, 2025, CIMB Bank has permanently discontinued fund transfers via Dragon Pay. Ano naman ang other options para makapag-convert? As per my co-vloggers, inisa-isa ko, pwede daw via Union Digital Bank, Own Bank, GCash Pera Outlet, and Coins.ph. So, para na din sa information ng lahat, tinry ko yung Union Digital Bank and Own Bank, pero may problema sila sa OTP transaction kaya hindi makapag-proceed. Next is kung meron kayong GCash Pera Outlet, try to convert na lang kasi wala akong account sa PO. Only for business owners lang ata yung merong account dyan. Last is the Coins.ph. Good news dahil dito ako nakapag-cash in and out successfully kahapon. Yes, kahapon, October 16, 2025. So, ibig sabihin, pwede pa rin dito. Kaya if kailangan mo ng pera, as in right now, let's go, mag-convert na tayo. I-open ang inyong Coins.ph app. In the upper right corner, click Deposit, then Cash In. Sa pinakaibaba, hanapin ang Remittance Center. Lahat ng options dyan po pwede. Pwede sa Lubilier, Cebuana Lubilier, Pera Hub, at Villarica. Ngayon, itatry ko yung Pera Hub. I-enter yung desired amount. $100,000. Charot. Email address. Then click Next. Confirm cash in. So, i-copy-paste ang reference number and then pumunta sa GCash app. Piliin sa bills ang Dragon Pay. I-enter yung amount na in-enter nyo kanina. Yung reference number na kinopy nyo, i-paste nyo lang dito. This is optional. Pwede nyo ilagay, pwedeng hindi. Contact number at ang email address. And then click Next. Piliin ang GCredit. Next. Click Confirm. Ayan, successful ang ating cash in sa Coins.ph. Balik tayo doon sa app. So, dito i-refresh lang natin. Ayan, successful na yung status niya. And then, try naman natin siyang i-cash out pabalik sa GCash app. In the right bottom part, i-click ang portfolio, then click withdraw. Ngayon naman, i-click ang cash out. And then, piliin niyo yung GCash. Enter the amount. Pinipili ko lagi InstaPay. Click Next. Click again Next. And then confirm. And then yan. Okay na yan. Transaction processing pero successful na yung cash out natin. So that's it. Successful ang ating cash in and out using Coins.ph. So pwede na kayong mag-withdraw anytime, anywhere. Ayan, thank you for watching. Kung nakatulong ang video ko, please consider liking and subscribing. If you have any questions, open ang comment section below. I-mention mo na rin kung taga saan ka. Tibaad, magkaprobinsya kita. Again, this is Valeriana. See you on my next video.